Ayan. Oh, dahil susunod. Ano ba yan? Bilis na masunog. Masyado kasi mainit yung kalan kanina. Oh, wow. Bilis masunog. Nay! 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 Hindi ako narinig yung nanay. Ayayin ko sana magkape. Nay! Glo, kape na glo! Glo! Habang masyado pang mainit, i-pour ko muna kayo dito sa aking paligid, sa aking mga halaman. The fruit of my garden, Kapromdi. This is the fruit of my garden. Ayan. Oh, dahil susunod. Ano ba yan? Bilis na masunog. Masyado kasi mainit yung kalan kanina. Oh my God, grabe. Bilisin mo. Tama na siguro ito. Sikit na pala yun. Kala ko, kulit mo eh. Oh, wow. Bilis masunog. Ito ko na.
Hindi kasi ito kapundi yung ano, yung saba na ano, ginagawang maruya. Galing ito sa aking garden, yung saging na pinapakita ko sa inyo. So may pakinabang din. Kaya lang itong saging na ito, mamunga ito once a year. Kaya parang ano, dapat marami siyang puno para maraming bunga. Pero pag isa lang, patay na, wala na. Pagkatapos mamunga, wala na. So ayan, sunog na sunog siya. Saglit ko lang naman siyang pinirito. Paminsan-minsan lang, Nay! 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 Hindi ako narinig din na, Nay. Ayayin ko sana magkape. Nay! Nay! Ayaw tumingin. So, ayan, dito kami magano. Ay, dito ako magkakape. Hindi ako narinig din, Nanay. So, ayan, papunta ko yung Nanay dito. Magkakape kami dito. So, ayun. Minsan-minsan na ako maglabas ito. So, ayun, siyempre gusto kong ipakita sa inyo yung aking napakagandang garden. Ginago ko na naman yung halaman ng aking garden dito kasi ayun, kinakain ng mga uod kinakain ng manok at uod yung aking kutsarit at lantyan. So, kaya nilagyan ko ng mga bromeliads. Yung nawala yung kulay ng mga binili kong bromeliads sa kulay pula. So, naging kulay, yun na yan. Maputla na yung iba, hindi masyadong nawala yung kulay kasi hindi masyadong nainitaw. So, para siyang nakula, parang kinula sa araw. So, ayan, ayaw yatang pumunta ni Nanay dito. So, ayun, magkakape muna sa from date, ang samantala lang naman ito. Minsan ko lang naman ito ginagawa. Ito nga pala from yung bougainvillea. Hindi ko alam po anong variety ito. Pero hindi siya masyadong sensitive na katulad ng mga ibang variety na nagbubulaklak ito. Palagi siyang may bulaklak. Minsan hindi siya nakakalabas. So, pero palagi siyang may bulaklak kahit hindi summer, nagbubulaklak siya. Maganda naman siya. Pero ay mag-coffee muna tayo kasi abutan ako ng init dito. Breakfast po tayo mga ka-Promdi. So ito yung niluto ko na maruya na sunog yata. Parang tikoy, ang bilis-bilis masunog. So hindi naman talaga siya yung saba ka-Promdi na ginagawang maruya. Naisip ko lang kasi malalaki naman siya. Glo, kape na Glo! Glo! Ang kapatid ko. Ito na dami yun. Ako lang yata mag-isa dito. Pag tinatawag ko sila, ayaw pumunta. Ayaw nila akong kasabay. Naiilang yata sa camera. Siyempre, pag nagkakape ako, hindi nawawala yung creamy. Kasi parang parang mapait kasi masyado para sa akin. Kasi hindi naman ako hard coffee drinker. Hindi ako coffee hard drinker. Parang gano'n. Ang ganda ng umaga. Nagpakaan tapos may sikat ng araw. Siyempre ang sarap dito ka-Promdi. Ay grabe, sunog pula talaga ito. Saka hindi pala ito pwedeng galing maruya. Ba't gano'n? Para siyang lugaw. Or kasi sobrang hinog. Pati yung dahon ng saging na sunog. Masarap sa ka-Promdi, pero Nagyo, Ben, kape na. Kape.
na ayaw talaga nila kung gabay. May buto yung saging. Yung saging na ito ka-prombit, tanim pa ito ng tatay ko nung buhay pa siya. Kasi siyang nagtatanim dito ng paligid, sa paligid ng lupa na ito. Nagtatanim siya ng saging, ng mangga. Kailangan ba naman yung napakaliit na lupa na ito para tanim ng mga prutas. So, yung mangga na nandito, ano lang naman yun eh, bago lang yun. Wala na si tatay nung tumubo yung mga mangga na yan. So, ako na lang nagpalaki ng mangga. Tapos yung saging, inililipat-lipat ko yun dati, hinilira ko yun dito. Kasi yung sabi nung may-ari, taniman ko ng saging dito, kaya lang ginawa kong garden. Sabi ko, hindi masyadong maganda kapag may mga saging. Kasi lumalaki yun eh. Tapos binabahay ng palaging may ahas, kaya yun tinanggal ko. Yung iba, pero nagtira pa rin ako. Sarap. Parang tikoy. Tikoy yung ng saging. Yung texture niya, parang, ayun, malagkit na malambot. Ano ba tawag yan? Parang kalamay or kotsenta. Parang ganun. Kasi kaprongge yung saba kasi matigas talaga saging na yun. Pag pinarito mo, hindi siya masyadong Kaya maganda dun yung hindi pa masyadong hinog. Kasi pag pinirito mo rin, katulad nito, hinog na. Kapag pinirito mo, na siya, lalabas parang kalamay. Ganun lang yung niya. Pero siyempre mas masarap yung medyo matigas ng konti. Hindi naman yung matigas talaga. Yung medyo lang, light lang. Masarap naman yun. Bigay ko na lang kay nanay yung kasi ayaw niya pumunta dito. Habang masyado pang mainit, i-tur ko muna kayo dito sa aking paligid, sa aking mga halaman. Ayan, yung halaman ko, may bromeliad bouquet. So, ayan po. Crouton, bilay siya. Tapos ito yung ibinigay sa akin yung taga Minoro San Jose. Hello po, Ma'am Hasmin, ito po yung binigay niyo sa akin. Ayun na paligid ko dito. Pag umaga ganyan sinag ng araw, ang gandang tingnan, masarap sa pakiramdam. Tapos yung aking red mayana, hindi ko na siya ma-maintain dito. Kung saan ko na lang siya nilalagay kasi nasusunog. So, ayun. So, iba talaga ang kulay nito. Pag tanghali, pumupula ito. Depende sa ng araw, sikat ng araw. Tapos ito, yun talaga ang kulay niya. May batik-batik siya. Tapos, ganyan talagang natural niyang color. So, ito, pumupula pa. Mas dark red pa kapag medyo natatama ng araw. So, ayan po. Marami akong prinupa dito. Mga fruto na pinutol ko. Ito yung pinutol ko dun sa sabi ko sa inyo, pinutol ko. Masyado siyang mataas doon sa, hindi na siya balance. So, gusto ko yung medyo may, pabilog lang. Yung gloriosum ko, pinaghati-hati ko kasi umapaw na siya, sa paso.
Ayun, tatlong paso yung nalagyan ko tapos marami pang yung mga ano niya, bag niya. Parang bang bag niya. Kasi bag niya kapag yung glorioso, may kilo din siya. Hindi ko siya, maraming ano dyan. Binaon ko lang sa lupa kasi wala na akong malagyan. Tamang-tama nabasag na yung paso niya. Ayan, dito sa pag umaga, kasi yung dating niya. So, that's it, Kapromdi. Maraming salamat sa inyong panonood at good morning sa lahat. Ayan po. Nakita ko lang.